Tagal na? 2017. 2017 yung accident. Hindi ko talaga siya may galaw isang buwan. Actually, ano ngayon, nakaangat pa itong collarbone mo. Taas ko siya. Tulog ko na sa'yo ito. Taas natin ito. Relax mo lang. Mas rinig pala sa Relax mo lang. pag ikaw na mismo. Parang may speaker ka sa tenga eh. Di ba? Hindi mo rinig ba sa akin? Ha? Hindi ka rinig. Relax lang. Relax lang. Sarap. Ito yung feeling na yun na. Yun ang magkukwento.